Ah, yan o. Ang ligalim. Nandyan na si Araw. Kainin ko. Sama ng lasa. Total. Ayan o, dami na makukulit o. Alam ng merging, sisingit. Grabe. Singit pa, o, di ba? Wala sila sa gulong. Papuntang Iton. Ay, naku.
dati 3 lang ito. Yan o. Pinat mo kasi dapat kami. Okay, kasi. Pernah. Ano ba?
Direct sa matigas.